Tignan nyo na lang. Ayun sa Melche. Huwag kayo iyak, Pilipin. Uy, sorry ka Sir, nag-last po kami. Sir, maraming sir. Papatensya nyo na galing Baguio. Walang sorry, di pa tayo. Amos ni Paluma. Ay, yung mic. Kasi yung mic. Sir, natatakbo. Ang galing-galing mo sumayaw. Pagmuni manot siya. Sayaw mo ng El Bimbo. Galing sa eskwela ay diretso na sa inyo. At kung maghapon ay turuan mo ako. Magkahawak ang ating kamay at walang malay na tinuruan mo ang puso ko na umiibig ng tunay. Gas ang iyong katawan. We got